Ayan. Shoutout Minsan-minsan lang. Shoutout. Ayan si Darius. Si Darius kay Gab nakatutok yung camera na. Parang Darius. Good morning, good morning. Ito po, ayan. Si galit na galit na. Live yan. Ha? Live. Live. Ito po yung update sa Wala ni... pabahay ni Kuya Bals para sa mga bahay tuluyan ng Dait Camarines Norte. Private to yung private to yun. Sisementohan na po, tapos itong pinakadulo ay gagawing swimming pool. Ha? Hindi nga. Ito si Pa. Good morning, shout out. Ano mo na lang yun. Pili naman siguro i-cut yun. Makulit yan si Bombay eh. Sayang Ayun. sayang ng oras nun. I-private mo na lang Ayan, yun. mga kalingap, gusto ko lang Gab, sir. humingi ng pabor sa inyo na unsubscribe nyo po si Kalampitos. At saka po si Gabasira. Hello po. Good morning, Teresita. Hello, Arinas. good morning! Hello. Ayan. Dami palang puti. Dami palang puti pala. Ano natin tong tilapia. Tapos magpapakita si Sagap TV. Ayan, good morning. Good morning, Philippines. Sino lagay? Sino kasama doon? Nagkamali ng pag-click sa video na to kaibigan. Dahil ang topic natin ngayon ay tungkol sa Grabe pa na naman sa inyo. Puro puti na. showers. Para naman ma-reach natin Burang na. showers. Good morning. Shout out. Tignan mo yung mukha ko nung nagtala ko. Yung nag-trigger yung psoriasis ko. Psoriasis. Wala po. Grabe no? Yan yung mukha ko nung nagka-psoriasis ako. Ano yun? Yung sa ano ko sa mukha. Sila mo Gab. Kanya. Mons Channel, shout siya out. Sobra. Ingat kayo, sabi ni Mons Channel. Sobra yan. Sakit. Kasi nabibiyak-biyak yung balat. Ami Rizado, good morning po. Shoutout, Mama Shout out Ami. po. Ayan, yan. Larry Evido, wow, ganda naman ang tuloy ng mga Defenders Charity Burgers. Ako, malapit na matapos kasi may swimming pool. Bakit po Ito po si Sagap Bingbing, lagi may ano. sunglass? Galit na naman. Bakit daw Sagap may sunglass ka? galit na naman. Umaga. Ayan po si Bingbing. Umaga daw. Nahimik ako dito. Umaga daw po kaya may sunglass. Ewan ko sa'yo, kalamputas. De Los Reyes, good morning, good morning. Umayo Vlog, good morning. Sana marami kayong matulungan. Punta kami ngayon sa ano, feeding program ni Kuya Ba. Opo, feeding program ni Kuya Bal Santos Matuba. Kami lang ang kakain sa feeding program. Pwedeng program, pwedeng yun din. Ani Lance, good morning. Kami lang ang kakain. Angels lang, Watching. andyan? Di na? Yolanda Yoshida, good morning. Team Kalingap watching here from Japan. Shoutout dyan sa mga Japan. taga-Japan. Mga Japan, ohayo gozaimasu. Anyong asiyo. Naimas da ito eh. Ayan naman. Ta. Ano ba yun? Ha? Korea yun. Ay, gusto ko yun eh. Naimas. Ayan po si Sorbitero Vlogger. Nahimas. Si Joey the Brick, the Great. Nahimas. Kusay da. Nahimas. Ayan. Nahimas Gandang gozaimasu. umaga po, sana makasama rin si... Naimas da ito eh. Sana makasama rin si Ber, sama niyo lang. Alright, rock and roll. Sabi ni Rebecca, madalalda. Rebecca, baka Rebecca yan. Medalya hindi da. Rebecca. Ayo, Rebecca. Shoutout po 61 million viewers. Ilocano at mga idol na Imas. Ilocano daw, hindi Japan yun. Ayo, na Imas. Naimas. Ni Hao Ma, Anilans, Anyong Asiyaw. Ayan. Anyong Cruz sa'yo. 4 TV, Anyong sa'yo. Bingbing. Ano ba talaga kalamputas? Kanina ka pa. De Los Reyes when naimas ice cream mga kalingap. Nahimas ang ice cream? Robby Pianar, good morning po inyo kalampitos at TV sa lahat ng kalingap team watching from USA, California. Maraming salamat po sa mga Shoutout po, Cruz 4 TV. kalingap supporters.
Salamat po dahil hindi kayo nagsasama. Huwag niyo pong kalimutan, i-unstop niyo po si Kalamputas. At saka si Bingbing. Ayan. Magandang umaga sa inyo lahat. Elma, shout out. Shout out kay Sis Antonic Dr. Bicolana Ayala. Wala po. Pangunguna ni Sis Laura Birakit. Ayan. Animas Lance. Shout Sinong out. hinimas? Ay, Ani Lance pala. Sinong hinimas? Lenny Yung Oshi. Kalamputas ng pagbasa. Lenny Oshi minasan Ohio gozaimasu. Ohayo gozaimasu to. Ayan. Shout out. Sino yun? Kumusta ang high blood? Ayan. Wala pong hinalbed. Ikaw, high blood kakakain mo ng alimang. High blood yan, kagabi kakakain ng alimango. Talangka. Kumain pa ng ng balut. Alimango yun, di ba? Alimango yun, di ba? Yung pinunta natin. Talangka yun. Ay, di ba alimango? Pag malaki, talangka. Alimango, di ba? Pag alimango, maliit yun. Ay, ganun? Pag Mm. malaki. Kami, alimango, yung malalakihan. Pag malaki, Ayan, pag giant, talangka. dayan talangka. Ay, ganun. Pag talangka malaki, pag alimango. Kalampitos, live ka uli sa video. Okay mo, ganda ng voice mo. Sabi ni Leo Evido. Salamat po, salamat. Ang banda, Bye. siyang gandang-ganda. Ang Crab. bandang-ganda. Yan, Panira lagi. sabi ni Annie Lenz, crab is not enough. Crab is not enough, forever is not enough. Char! Ayan. Ano mga forever is not enough din, mga nalalaman pa kayo mga Hindi, not crab lang yung enough. dinagsungan ko lang. Ayan. Hello Nathan, cute. Hindi ka pala cute sa personal, sabi ni Jane. Ay, basta sa bunganga nitong tao na to, hindi na palaki ng maayos ng Hindi, magulang. joke lang yun. Ako nagsabi. Sabi ni Ang daming tumatawa Jane na Kitayin, naman. hello Nathan Sermons. Ayan. Pa-shoutout po fan ako ni Nathan Cute. Sabi ni Sinita. Di ba kahit pangalan lang? Sabi, ano mo lagi ang cute? Kahit pangalan lang, masaya na ako Cute. dun. Basta sabi Cute. basta may lagi may kasamang cute. Yun. Sige. Nathan not cute. May cute pa rin doon. Basta yung ganitong kalamputas. Kalampitos. I-unsolve niyo po si maganda ang Kalamputas. trending niyo ni Nathan. Hindi cute, pogi. Pogi ka daw, hindi ka daw cute. Ay, naku Ah. naman, wala ko pambigay. Wala ko pambigay. Ha? Ayun. 53 views. Ah. Shoutout po sa $54,000. Pwede video si Kuya Bal. Pwede video yun si Kuya Bal. Oo naman dito. Ayan. Ayan ka lang. Ayan po, gusto niyo po makita si Kuya Bal. Ayan. Ayan. Ginagawang swimming pool ni Darius. Swimming pool ni Dari. Ito po si Katok Mall. Katok Mall. Kaya na tok-tok at Mall. Si Katok Mall. Ayan. Subscribe nyo po, hanapin nyo po. Katok Mall. Hanapin nyo po channel niya. Masipag yan si Katok Mall. Ayun. Ayan. Subscribe niyo po Katok Mall. Sobrang laki po ng channel niya, hindi mahanap ka. Pinagtitripan ka ni Kalamputas. Ayan. Balik na tayo sa... kaya ng tok-tok at saka ng mall. Kaya katok. Pwede mo yun. Mall. Lalaki. Hindi mo pwede. Dami sa bayaran niya. Tok-tok, mall. Ayan. Baka pwede na. Katok. May hagdanan din pala itong pataas papunta doon kaya maganda hindi na mahirapan mag-akit. Ayan. Isa na yung... Naabutan ko na si ano. Shout out po, shout out. Ayun po, busy si Joey the Brief. Hindi si Joey the Great po kasi pakita ang camera yan lagi. Masipag lagi yan pag may camera pero pag wala laging tulog.
Panay pambara yun. Ingay ni Bebang gabi-gabi. Di gabi na lang Sa pagtulog ko. ikaw. Shout out 66 million viewers. Dahil ikaw ang nasa Ayan, hindi po natin ma-video si Kuya Bal kasi naka topless siya. nakaboreless po si Kuya Bal. Mm. Hindi ko rin nakita. Nakaboreless, baka makita niyo ang hindi dapat na makita na kami lang ang nakakakita. Char. Ayan. $71 million viewers. Shout out kay Darius. Shout out po sa Tyron 71 Tamsakmatic. million Shout out po viewers. siya sa mga kapo OFW of the dubbing. Diyos mabalos sa Indugo Boss. Diyos mabalo. Ayan. Oy. Wala si John Paul. Ang araw na, punta ko sa may ano. Punta kita sa may munisipyo sa harap. Walang kasama. Walang kasama, di ko alam. Launa. Sa munisipyo. Shout out kay Bibang Kuya Bal, Idol Rob, sabi ni Dang Mundo. Yan. 80 million viewers na tayo. 80 million. Siguro pag ako mag-live, abutin din ng 100. Ay, lakas, taray. Pag ako ang nag-live, suportahan nyo ako ha pag nag-live ako. Abutin ko ng 1 million ang aking views. Alright. Kunin mo yung susi. 1 million views. O yun to. Tubig, tubig. Tubig. Uy, tubig. Ayan. Shout out Kalampitos TV, sabi ni Rabason TV. Shout out Bri. Rabason. Yan. Alright. B-Boy sabi nyo, Ilulid Tamsak MLS o sabi ni Kasangga Mix TV. Simplay Life, nakakamiss na Kuya Bal mag-live, tagal-tagal na di nakapag-live. Apo, babanggitin natin yan ba mag-live mamaya. Yan, busy po lagi kasi ang daming inaasikaso. Good morning Kalampitos TV, sabi ni Annalyn Mabaslay. Digdi ako na sa partido, hanap ng matutulungan. Okay, pagpatuloy mo lang yan bro, Rabason TV. Linda Reyes, mega love shoutout Kalampitos TV. Yan. Annalyn Mabaslay, kulit mo. Nathan cute. Not cute. Ano? Miss na tayo ni Rabason, sabi ni si Sagap TV naka papatantan may Wala lang po. Ay, huwag mo kung itabi naman natin yung sponsor Ayun. yan. Lagi ka nagpapamit ng kung sabi ko ay ang gusto mo papanitan. Yes! Papanita. Kung talagang papanita. Siguro. Dati kayo ano kayo. Mega love shout out Nathan not cute, sabi ni Alin? Hindi naman. ni Kalahuga. Hindi kay papatantan to. Yun si Kalahuga. Nakakonect din yan dun. Aabutan nyo ng 1 Maraming million salamat views po nito sa basta 88,000 million blow. magbidding ka. Magbidding ka daw. Ano magbidding? Wala, panggabi lang po yun. Magbidding o magbad. Bidding kasi kagabi, wala kasi tulog Aray ka. ko Kasi wala. Nag-bidding kami Sakit. kagabi. Cross sa ito, cross. Ayan. Ayun yung biniding namin. Si Joey the Great. Gala. Busy si si Sanggap TV. Ingat kayo. Ang kuyot mo Kuya Nathan. Walang anuman po Tyron Tamsak Matics. Salamat gumawa ka ng reaction video sa mga video ko. Salamat.
Shout out po watching from Seattle, Washington. Shout out po Washington, sa USA. 80,000 viewers. Norma 90,000 Carbonell. viewers. Lahat po kayo na 19,000, i-subscribe mo. Ay, I-subscribe niyo po. Unsubscribe nyo po si Neta. I-unsub niyo po si Kalamputas. Si Bingbing. Ayan. O na, katabi ko na si ano, si Katok Mul. Kaweda po. Ay, karang hindi pala ito si Katok Mul. Sorry, ay naino na dulo. Si Katok Mul. Ayan, dulo ka ng dulo. Ikaw nanuno. Muntik na manuno. Katong Mall TV Yan o po. Katong Mall Official. Tanggalin mo yung shed mo, Sagap. Sabi ni ano, ni Mirna Dudang. Napaliwanag na namin yung kagabi. Mataas Napaliwanag ang sikat namin ng araw. kagabi kung bakit hindi siya nagtatanggal ng shade. Hindi Sabi siya ni nagtatanggal ng Colonel face Busita. mask. Kung gusto niyo malaman ulit kung ano ang dahilan kung bakit gabi lang po namin pwede paliwanag nyo. Kasi maliwanag Salamat na po, ngayon, salamat. hindi po namin paliwanag. Ayan. Sabi ni Colonel Busita, bro, Si Colonel anong, Busita? oo, Hasan? anong violation, bro? Saan ka ngayon, bro? Ganito ang Tanggalin mo yung brief, bro. loudspeaker ka ba? May loudspeaker ka ba, bro? Ganito. Mag-arang mong itanong. Oo. Anong pangalan ng enforcer, bro? Mabasta yun yung ano? Ay. Sorry na siya. Magka-vibes po kayo ni Kuya Nathan, Kuya Kalapitos. Salamat po. Ayan, si ano nakasilip. Si Sorbiterong Vlogger. Ay, tumago na naman. Anak. Panoorin yung mga video team ng Kalinga Partners. Sabi ni Annalyn Mabanslay, hello Kalampitos, B-boy. Hello po, Marinil. Shoutout po, 120 viewers. Gwen Cruz, sabi niya magkabayad po kayo ni Kuya Nathan, cute. Yan. Si Cruz 4. Yan. Shoutout po. Cruz 4 TV. Isang pindot lang. Subscribe. Cruz 4 Like TV. and share. And At syempre po, comment. Kalampitos TV. Gabi Sera. Sagap TV. Neta, not cute. Ano po, nagtampo si Bebang. Sino may kasama doon? Si ano lang? Kagape lang? Binge TV. Dalawa lang sila. Sino ba? Opelia Gitano. Lahat naman cute at guwapo. Masisipag pa. Thank you po. More power. Thank you po. Ayan. Ito po si Darius. Oh. Ayaw magpakita. Tanggalin mo daw yung shades mo, bro. Sagap. Ano yung spelling? Maluwanag ang sikat ng araw. Parang Cyclops daw po yung pag tinanggal niya. May lalabas na sinag doon sa kanyang mata. Kaya hindi po niya kailangan tanggalin. Ayan. Kamusta po kayo, boss? Sabi ni Boss Islaya. Hi, Kalampis watching from Dubai, sabi ni Lynn. Yan. Salamat po sa shout out Cruz 4 kay Sagap TV Dang Mundo. Watching from Taiwan, Annie Lance. Magtatanggal mo nga si Sagap pagka siya na-monetize. Bakit? Hanggang kailan po kayo dyan, mga housemates? Ano po dito, 1 year kami. Umuwi na kayo. Yung sabi. Yan, babas na ano siya. Ano po, 1 week kami dito, 1 week ni Nathan Cute Vlogs. Parang pambira si Sagap TV Vlogs. Yan, bakit lagi nakashade, di makita ang mukha. Makikita nyo po yung mukha niya sa live, ay sa video ni Nathan Cute. Yan. Geraldine Prado. Shout out, Lods. Ano cellphone niya? Ha? Anong cellphone niya? Alin? Yan. Google Pixel. Yung cellphone na yan? Sinungaling niya. Bakit? Gwapo.
Ayan. Oh. Sorbiterong vlogger. So, Joey the Brick. Ay, the Great. Yan. Shout out po, 144 million viewers. Ito po si Nathan, yung katagal niya nang hinahanap. Ayun, siya yung nagmamando sa mga nagtatrabaho. siya yung nagmamando sa mga nagtatrabaho. Ayan. Pinuntahan niya si Katok Mall. Habang bata pa, magtampisaw sa ulan. This portion was brought to you by Pig Rolla. Ayan. Ito po ay sisiminto na po yan. Sisiminto na po yan para maging simento. Pagkatapos simintuhin, simentado na yan. Pagkatapos pag siminto, bubungkalin ulit. Pag binungkal ulit, mabungkal na siya. Yung mga pinamine nila na itanong cute, nakuha na ba? O sino ba yung nagmine kay Joey the Great? Nakuha na po kagabi, na take out na, nasako na. Opo, magla-live yan si Kuya Bal, busy lang po. Sabi ni Dang Mundo. Hindi ko kala ko Raimundo eh. Ayan. Hello po, shoutout Kuya Bal Kalingap, Rap Kaagapay Kalpito Sagap TV Moons Channel. Sabi ni Edwan Delgado and Sorbiterong Vlogger. Cruz 4 TV Cabecera, Jude 14 BB ni Bobby 143, Noveno and Lorne TV. Hello po sa inyo, sabi ni hello po Kalampitos TV. Good morning, good morning. Pa-shout po sa watching from Osame Occidental. Ayan, sabi ni Lolita Embradora. Good morning po, good morning. Ayan po. Malapit na po tayo malobat kaya ma-end na rin po itong live. Maya-maya lang po. Ingat po sa mga joke, Nathan Cute. Ingat sa pag Ingat ka? sabi ni Chris Estigoy. Ingat po sa mga jokes, Sir Nathan Cute. Ingat sa paggamit ng salita. God bless team Kalingap. Kalampiros TV. Kalampiros. Hindi po Kalampiros, Kalampitos. Ingat din po sa pag-chat. Kalampitos TV. Makapagpunak ka ha. Hindi man inano ng ano. Kaya nga. Sorbiterong vlogger, magkalapit lang pa ang bahay natin sa Paliparan. Sabi ni Estrella Torrado. Ay, opo, natanggap niyo na yung sorry niya po. Ayan. Chris Estigoy. Congrats po, 20,000 Kalamputas naman God bless talaga. you. Kalampitos? Oo. Bing bing. Hindi naman ganyan, hindi yan total nakapalo sa atin. Oh, 100 Alam yung biro na. 181 million viewers. Meron na lang po tayong 10% remaining battery life para sa pag sa live. Ayan. At saan ka dito sa California? Sabi ni Nancy First. Sabi niya kay Julie Po, kaliwa kayo yan. Gente. Opo. Ganun. Hello, shout out from Hong Kong. Sabi ni Mel Pinida. Samsung. Yung mga una? Patay na? 1970. Patay na? Opo, breaking news pumasok sa tunay. Hindi. Di ba? Fake news pala. Oo, meron na pumatay talaga. Hindi. Hindi na. Kasi Hindi siya mga medyo niya. Mabaliin. Ano nakapatay? hindi. Sa Pilipinas. Yun pala. Shoutout po at Merong mas mura dyan. A52 Ayan. 5G. Mas mura. 18,000. Pero ganyan din yung style. Ito pa yung pag minsan. Bago malubat, i-shoutout mo Rap- muna si ano. ako, ito. Shoutout sa ating isang vloggers na si Katok Mall. Katok mo official. Yan, siya po yung nagtatrabaho sa Tuktok at may-ari ng mall, kaya Katok Mall.
Tok-tok mulmul. Ano yung share naman yung chika? Ay, wala pong chika. Kala ko. Yan. Good morning po. Ano yung share naman? Edwin Delgado, Kalinga Prab. Shout out. Abangan yung video ni, ni Katok Mall. Ayan po. Ang mga content po ni Katok Mall, siya po yung nagagawa ng mall. Yan. Tapos pagkatapos niya mag-out sa mall, magtutok-tok rider siya. Kaya Katok Mall. Malaki ang garahe. Opo, malaki yan. Oh. Ayan. Sisementohin po yan. Pagkatapos niya masemento, sementado na po yan. South ulit, balik diet ba ulit? Dapat mag-live din si Nathan Cute para tumaas ang channel niya. Si Sir Bobby Road to 50k na at Red Dombino, sabi ni Estrella. Ayun na, tara. O, kami po yung alis na. Mayao na. Bye-bye po. Salamat po sa hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye po. Mga bata, hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. Kaya't huwag kayong mawawala. Bye po. 210. God bless. Salamat po sa panonood at kami pupunta na sa sa lokasyon na pagbablaga ni Kuya Bal. Salamat po sa mga nanonood. God bless po. Ingat.